Yun. So, hello guys. Magandang araw sa atin. Welcome back ulit sa ating channel. So, for today's video guys, ito yung score natin di magazine. Ito. So, papaampon ko na to guys. Napampong ko na itong score natin na bullpup. Yan, so assemble natin guys yung mga parts niya na kulang sa kanya, yung telescope, silencer, saka itong handmade nating ito. Oh my God! So sana panoorin nyo guys yung video natin hanggang matapos. Sa dulo guys, sasabihin ko yung price niya. Kaya sana tapusin nyo yung video. Para yung mga magtatanong, malalaman nyo yung price niya sa dulo ng video natin. So sige guys, simulan natin. So, lagay natin ito. Hours later. So yun, ito na siya. So hindi pala kasama yung guys, yung magazine. Kasi ginagamit ko itong magazine ko sa Taurus ko. Ito lang yung kasama electric.
Nag-tray yung kasama. Bali, maraming nabibili sa online na ganito. Ito siya. So, sasama ko na rin pala ito guys. Yung dating ano niya. Dating bag niya na plastic. Yan. Para kung ayaw mo ng kahoy, gusto mong palitan ng plastic ito. Sasama na natin. Para ano siya. Dual. Pwedeng palitan. Ito guys, yung ibenta natin. Mapaampo na natin ito guys. Kasi meron naman tayong ginagamit na isa. Yung Taurus natin. Ito siya. Bulk up na siya guys, bago yung ano, yung mat niya. Bagong gawa natin ito, mahogany. So ito guys, yung mga interesado guys na bampon dito sa store natin, nasa Igligor na di magazine, pop. Ang price nito guys ay 27, lahat na yan. Lahat na lang nakakabit niya. Yan. Telescope na UFC Japan. Tsaka ito yung lumang bat niya. Stick na PVC. Kasama na rin yan. So yan guys. DM nyo na lang ako sa mga interesado na. Dito yung ano natin. Dito yung messenger natin. Saka ilalagay ko rin sa description natin. So, yan guys. Ito. Ready na. Ready lang pang hunting, pang clinking. Full top siya. Gumagana rin yung safety nito guys. Ito. Yung magazine, arms coat. So yun, DM na lang guys yung mga interesado. DM nyo ako sa messenger ko. Yung mga interesadong umampon dito sa laro natin. Yun, sige guys. Salamat sa panonood. Shoutout na lang sa ating lahat. Yun. Sa next video na naman tayo magkita-kita guys. Ito, nilagyan ko na lang ganito. Para hindi magaspang dito. Nilagyan ko na ano siya. Nilagyan ko ng yan, parang chick rest niya. PVC. Para malambot. Yun, sige. Salamat guys sa panonood.